Ay, yan o. Ay! So, ay o. Magmantika ya kanya mana. At, ay ni, oras na para takman tayo itang may gawang ebon buro. 14 days. Kulang ya pa kanong netong Aldo at 4 yung oras may luto. Tikit yun naman kitang munang video, tikman tayo na linawi tayo itang kakaluto pa mo. Tas na yung kanyaman. Approve na approve yan. Ngayon yan, subukan tayo. Gamitin tayo yung pinagbabawal na technique, yung kutsara. Ayan. Ayan, no? Ngayon, soy. Ating kami ngikit mapila na datang magmantika lang. Manyaman naman yan. Pero ini meto nga ini. Ayan, magmantika yan ito. Ayan. Ayan, makanita ka ako. Pero nakanyaman pagka yan, makanyan. Medyo tatabayan natin. Tamantayan. Palo pa nilasip lang natin. Ito na po kasi ng kanyaman ng bayong luto na. Anyway, din, hinggang yun naman bayong luto. Actually, pag salon making kain, hindi natin. So, eat na yan eh. Siyempre, tamang kain. Ayan. Kung ready ng kape. Gamatin tayo. Siyempre, banda po itang nangyayari kami ngayon. Bago may gamat mo. Kaya rin nga may bumbuo. Mamawi ang batang 90 sa anak. Kahit ang kain. Ang texture na. Nakuha. Ayan, no? Naman na texture. Makanita ka kalat. Makanita ka tabang. Stew yan yung stew. Nakuha. Datang nga bunburong sa salwang tamo. Nang sa benda. Uy, special na rin. Nakuha. Lagi ako, lagi sana ako yung bunso ko yun. Nagkatagong gawa. Gamata ko naman, tutakahon mo yun. Yan, no? Sasyado niya ako darang haliwa kanin eh. Hindi ang haliwa naman. Lutong kamatis, sada. Kaya nasarang bato. Lutong kamatis. Kung dating salon mo kanin kayong palengke eh. Lutong kamatis yan. Hindi po kung gagawa yung kanin. Ito yung natin. Yaman. Pagtuan, sakto yan. Yaman niya. Bibiro. Hindi niyang gawang negosyo niya. Mag-supply ka lang kain. Laging tindahan ng kain. Balo naman kayong kain. Kaya rin balo na eh. Meto nga street. Putang kain mo, sisiping-siping bali na lang mo. Hindi malang bali eh. Naglukarela yung magtinda. Siping-siping na lang mo. Naman, nabalambis akong metong. Ayak mo yata yung mga kagisan. Hindi nga matapang metong na eh. Ako kami pa sobra po ito. Ay, yan o. Ay! So, ay o. Magmantika. Yan niya mana. Nandun kong dyan. Dilatang ko niya yung video. Pali, syempre. Tapakit. Boto, sabihin nyo, binabiyanan naman. Ay, magmantika o. Yan mana. Ay. Waya kayo ni. Tempo niya kayo ni. So, ayan o. Nakagawa na ako. May mga nishik-shik kanina. Hindi nga kompetensya ka rin yung buro. Wait, mga kanita na mo na kasi hindi lang kung kaya kayo. Siyempre, ako pakit kayong video na dilatan. Alim, ano? Siyempre. Nakarin niya naman nung aking dilatan yung gamit ko kayong kaya. Balang maso. Ayan na. Approve na approve. Galing kayo, kids. Ayos na ayos.